siyentipiko. Di ko malaman kung saan ako lilingon para makakuha ng sagot. Kapag bumagsak ako ay malalagot. Kay Airman, Airpat, Sipat, Tadya, kilabas ako, di ko baka makalusot. Sa teacher ko, apat na mata, nakasalamin kasi kapag ng tabla. Kalakad, hindi na lamang ako na may nakapasa. Kung hindi, mapipilitan na naman ako ulitin ang lahat ng mga pangyayari. Katulad ng minsan ako ay nagbiyahe at nakilala to manupit na babae sa may QC. Pangalan ay Debbie, nag-aabang siya ng taxi. Tinitigan ko siya ng mata sa mata. Sinabi ko, you look lonely, do you wanna go somewhere? Bla, nagkabituin ang aking paningin. Kumakas ang kanyang kamay sa aking mukha pagkatapos ako sa balik. Pero umiti siya, may kinuha sa bag at sinabing pwede ko daw ba siya matawagan. Kaya binigay niya kanyang calling card sa akin na animoy para humahalik sa hangin. Kasula, at pagkamala ko calling card niya natikit ng bus. Nakitapok ko kasama ng isang baso ng juice. Sinubukan ko hanapin siya dun sa may Santa Cruz. At baka sakaling nakalandas namin na cruise. Kaya pumasok ako sa isang eskinita at tinanong ang kauna-unahan na nakita. Dahil baka sakaling kanya nakikilala. Ang babae nga mo sa akin ay isang diwata. Anong nakikilala niyo po ba, sino ba yun? Ano nga ba pangalan niya? Teka, girl ba yun? Oo, kanina pa naghihintay sa'yo doon. Nakita mo hayo nakaupo sa may balon. Ito ba siya, bakit para hindi yata ito? Maganda siya kaya sige napasubo ako. Teka lang, teka muna, aking ito. Nangyayari lang to sa mga guni-guni ko. Na para ba nagmamaneho ng isang bagong auto. Marami ng pera, nanalo ka sa loto. Wala kong makalaban at lahat kong bibilin. Hindi naghihintay, hindi nakikinig. Teka lang, mabalik tayo sa kabilang kwento ko. Habang naglalakad at nakasalubong ako ng hip-hop na metal. Bangkis ng bungay, natapilo kaya na-scoop sa kanal. Linulungan ko kawawa naman kasi di na niya makita 5 pisong pambili. Nasuka na gagamitin ng kanyang inay para may sawsawan ng kanyang masibang inay. Salamat ha, ang bait mo pala. Pagdating sa kanila, ako'y agad ipinakilala sa kapatid niya si Girlie at sa pinsan si Debbie. Gulong-gulo at ako ay hindi mapakali. Para bang ang lahat ng matay sa akin nakatingin at hindi ko malaman kung ano ang aking gagawin. Sa iba naman, para wala malabo nangyari sa amin kung mga kaharap ko kananong babae. Hindi ko malaman kung saan ako lilingon para makakuha ng sagot. Kapag bumagsak ako ay malalagot. Kay Airman, Airpat, Sipat,